again, it's your girl Morenx, and syempre welcome sa panibagong episode ng paborito nyong segment na kung saan marami tayong pag-uusapan all about that and more with Morenx. Wow! Nakita nyo, meron na tayong improvement. Pag talagang nagkaroon tayo ng budget dyan, talagang nag-i-improve yung podcast natin. And I'm so happy to start this day, right? Of course, may makakasama ulit tayo. Tsaka, syempre, panibagong topic ulit yung pag-uusapan natin. And of course, ngayon, medyo thrilled and excited ako because I will be having one of the most wonderful persons pagdating sa THOC na kung saan talagang nakita nyo na, napanood nyo na to siya sa guest list and probably kilala nyo na rin to siyang lahat. Kaya naman ngayon, magbamatter pa rin kasi isa to siya sa mga pinaka-controversial din na questions pagdating naman sa usaping pag-ibig. Hindi na tayo natapos sa pag-ibig, no? Pero I think ito siya yung pinaka-perfect na pwede kong makasama dito. Kaya naman, wag na natin patagalin pa to talk about ano bang pipiliin mo? Love or career? Let's give it up for Jervy! Ting, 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 ting. Yan. Hello po. Hello po sa mga viewers natin. And of course, thank you kay Morenx for having me as guest dito. Sa kanyang, anong name ito? More with Morenx. Ayan. More with Morenx. Yan. Oh. Pero ito, Jervy, the viewers wanna know, siguro sa iba sa kanila, unfamiliar sa'yo. What do you do for a living? Ano ka ba dati? Di ba dito ka dati? Ikwento mo sa kanila your journey all throughout. Ayan. Nagulat ako sa what do you do for a living. Parang napanood kayo sa mga TikTok, ah. So, sa mga viewers natin dyan. So, apparently, I am from season 1 ng The House of Collab. Kumbaga, we are the pioneer members of The House of Collab. And of course, before I got into The House of Collab, nag-work din ako sa showbiz before. So, parang freelance artist and sa Showtime. Yan, Showtime, bidaman. Yan. Grabe ka na, no? Ngayon, pero you paved your way as sportscaster. Yes. Oh, right now, sportscaster. Uh-oh. Tapos ngayon, ano ba? Ano ba yung ginagawa mo? Ano ba yung parang sinashoutcast mo na sports or ganun? Ayan. As of now, ang kinocover ko pa lang is basketball and football. Pero not just local, but international. Wow. Talaga Englishero to si Jervy. Parang makikita. Natakot nga ako sa kanya. Sabi ko, hindi tayo English dito, bro. Ano lang tayo, bro? The sucks konyo, lang tayo konyo, dito. Konyo, konyo. Pero ito ngayon, ready ka na ba sa ating magiging topic? Which is, ano bang pipiliin mo? Sige, let me start this whole podcast by asking you, Jervy. Yeah. If you were to choose something, isa lang, what will you choose? Love or career? Medyo mabigat yan, ha? Kasi syempre, alam naman ng mga tao yung mga past ko eh. Pero for me, love or career? For me, career. Career. Talaga? Career? Kahit sobrang in love ka sa taong yun, career pa rin yung pipiliin. Of course! Diba? Talaga ba? Diba? Career sa akin. Bakit naman career? Kasi sa akin, career is the foundation of your future for me. Kasi once na naging stable yung career mo, I mean, love is just around eh. Sa akin eh. Para sa akin, love is just around. There are so many people in the sea. Sabi nga nila, diba? There are so many fishes in the sea. True. So for me, once you build your career or once you build the foundation of your career, love will come after. Parang ganun. Although love is for inspiration. Mm-hmm. Pero sa generation kasi ngayon, some of the people is being distracted by love. Totoo. Ganun siya sa akin eh. So sa akin, career muna bago love. Kasi yung career, once you build your career, love comes after. And for me, ang paniniwala ko kasi before, sobrang ako sa love eh. Like, alam naman ng mga tao yan sa TikTok na pagdating sa love is baliw talaga ako. Diba? Alam din ng family ko yan. Alam nila na pagdating sa love, baliw talaga ako. Pero as the years goes by, doon nag-iba yung perspective ko. Na dito pala, sa buhay natin, hindi lang pala dapat puro love. Totoo. Para sa akin. Meron bang particular, I just wanna insert this question, meron bang particular na parang tao na nakapagpa-realize sa'yo na, shucks, hindi pala all the time love yung dapat natin piliin. Dapat parang, pala sarili din natin. Parang natawa ko kasi may isang taong sumagi sa isip ko. Ay, kilala ko ba to? May isang taong pumasok sa isip ko eh. Oh. Ito, yung taong ginawang mundo, ginawa ko talaga siyang mundo. As in. Hanggang sa dumating sa point na hindi ko na namamalayan na pati yung pagmamahal ko sa sarili ko is nabibigay ko na din sa taong yun. Okay, I wanna know. Dahil nga medyo blind kami sa mga nangyari sa'yo. Can you give us a gist or summary of what happened to the both of you guys? No name dropping. Do, kilala na namin si Sil... Ay, oh, hindi ba? Hindi pala mag-name drop. Sige. Parang shinobis mo ako dito, ha? Grabe. Oh. Sinabi mo na eh. So, summary. Yeah. Si Celine. So, sige, si Celine na lang. Si Celine. So, basically, Celine and I met inside the House of Collab. Pero that time, to be honest, I am not fully healed. Ah, so you came from parang bago ka lang break nun? Not break up. Sa sarili mo, internal dilemma mo. Oo, ganun. I am not fully healed kasi parang
nung time na yun, hinahanap ko pa yung sarili ko. So, pagpasok ko nun sa The House of Collab, na-meet ko si Celine. And nung time na yun, parang lagi kami nagkakausap. Like, pag may inuman, kaming dalawa lagi yung magkasama. Tapos, dun pumasok yung nagsishare kami sa isa't isa. Problems, ganun. Problems and kamusta ka ba sa buhay mo? Like, what happened in your past? Ganun. Tapos, parang dun na na-develop. Ganun. And nung time na yun kasi, parang I feel lonely nung time na yun. So, parang I'm finding someone na I can lean on. Let us get this straight, ha? Minahal mo naman si Celine dahil mahal mo siya, hindi naman dahil you feel like you're just lonely. No. Mm-hmm. Pero minahal ko talaga siya kasi I'm happy. Di ba? Because she's that one person na who gave you parang attention and the love na inaasam mo sana that time. Oh, and that time, I used her as my inspiration. Wow! Ganda-ganda ng tropa ko, no? Ang haba ng boxer tear na yun eh. And then what happened to the both of you? What happened? Parang after The House of Collab, nung paglabas, medyo nagkalabuan talaga. Pero, I admit it, may pagkukulang din talaga ako. Kasi that time, I'm lost. Pero do you consider that love? Is it a love that you regretted or hindi naman? Before, yes, but now, I'm okay now because nagkaroon na kami ng parang pag-uusap ni Celine. Like dito sa FNC in person. Parang we talk about sa mga kasalanan namin, like yung mga pagkakamali. Ganun. So before I regret it, but now, hindi na kasi friends na kami, like in good terms na. Ganun. Sabi nga din eh, kinukwento rin naman na sa amin, and vocal naman si Celine, sabi niya, it may not be the best love talaga na nagkaroon siya all throughout her love life or sa lahat ng mga naging jowa niya. Pero probably, it is one of the parang kind of love na parang natuto talaga siya. Marami siyang natutunan and for keeps. Kasi ibig sabihin nun, parang yun yung nakapagpa-bounce back din sa kanya na parang, shit, ganito yung nangyari sa akin, next time, parang marami siyang first time that time. And I'm really happy for the both of you kasi now, you are both striving individually as career or goal-oriented person. And yun din yung napansin ko, like that breakup, hindi kami binagsak nung breakup na yun eh. Parang that breakup helped us to grow better, like to grow more sa kanya-kanya namin ginagawa ngayon, like content creator si Celine, ako, sportscaster, ganun. So, minsan, you just have to look on the positive side, diba? Kasi yung iba, pagka nagbe-break sila ng jowa nila, parang alam mo yung dinadamdam na na-depress, ganun. Uy, huwag mo sabihin ako yun. Uy. Ay, hindi ba? Pero I just wanna know, how did you guys, or ikaw, as part nung relationship na yun, how did you bounce back? And made it, di ba? Sabi nga nila, Sir John, parang the winning journey. Di ba? Parang the winning life of Jervy, parang ganun. How did you bounce back? Tulad yung sinabi ko dun sa the guest list, no? That time, I was out of control. Like, yung emotions ko. Kinokontrol na ako ng emotions ko eh. Tapos dun dumating yung time na parang hindi ko nakilala yung sarili ko. Kasi yung utak ko, hindi na ako yung kumokontrol sa utak ko. Yung utak ko na yung kumokontrol sa akin. So that time, I was so lost. And then after nun, parang nagising na lang ako eh. Nang isang araw na dumating kasi sa point na kahit yung mga parents ko like naiiyak na kasi nga kung ano yung nangyayari sa akin ganun. Parang dumating sa point na sinabi ko sa sarili ko, parang may mali na. Parang may mali na sa ginagawa ako. Tapos, pumunta ako sa simbahan and I ask for guidance talaga. Pero hindi ako humiling. Oo. Kasi iba yung hiling sa tinanong. So, kumbaga ako, parang nag-ask lang ako ng guidance kay Lord. Na sana, i-guide mo lang ako. Ganun. Tapos after nun, lahat ng mistakes ko from the past, I used it as my fuel. So after nun, parang naging inspirado na ulit. Inspirado na ulit. Ang ganda nun, no? Sometimes kasi, alam ko na yung topic namin ni Kay, which is related to you. Parang naalala ko lang na, heartbreak is the best thing that has ever happened to a person. And I think that happened to you kasi sometimes, heartbreak can be so painful, so hurtful, na minsan hindi mo na alam paano mag-bounce back. May mga taong nade-depress, nagkakaroon ng frustrations, nagkaka-anxiety, and even sometimes nababaliw. Diba sa movies? But you, nagkaroon ka ng wall na parang pigilan yung idea na puro negative yung pumasok sa'yo. Instead, you use that as an instrument to become a better person. And that's a good thing. Pero, do you think ba, is there ever a time na feeling mo in the near future, darating pa din sa point na pipiliin mo pa din yung love over career? For me, siguro, there is a possibility if my career is already stable. Exactly. Yan din yung naiisip ko. Pag dumating na ako sa point na sobrang yaman ko na I don't have to worry about it anymore, na parang, tara, date tayo sa Paris. Yun parang, yeah, parang diretso mo nang maibibigay even though you know na may career ka pa din, pero may inuutusan ka na for that. Hindi mo na kailangan na ikaw, kagaya natin eh. Tayo yung number one na ginagamit natin for our career. Shoutcaster, content creator ka din. Ako din, content creator, podcast. Hindi pwedeng wala ako that time. Pwedeng wala. So, dadating lang siguro sa point na pipiliin mo yung love over career kapag everything is settled na. Yun nga. So, for me, parang alam mo yung ang hirap ng, kasi I experience na magde-date kami. Tapos, iniisip ko, sa kaya ako ang paggastos. Dumating ka sa point na ganun eh.
dumating ako sa point na ganun. Hanggang sa dumating ako sa point na I really need to sell something from my things para lang may mailabas. Ganun. Was it hard? That time, was it hard for you? For me, yes. Kasi nilet go ko yung mga bagay na nakakapagpasaya sa akin para lang maibigay sa taong yun yung happiness na she deserved. Maybe because a part of you, siguro, kaya napipili mo na yung career ngayon, it's because you know exactly how it feels to be parang walang-wala talaga. Diba? Na parang, shit, magmamahal pa ba ako? Eh, wala nga ako mabigay sa sarili ko. Tapos dadamay ko pa siya dun sa hirap na yun. Yun nga. Diba ganun. Parang ganun na bagay? And I'm really happy right now. Parang it is... Parang ngayon ko lang nalaman na may ganyan kang side na parang dumating ka pala sa point na walang-wala ka, na you are thriving right now. Kasi if you are to ask me whether may pera or wala, I will always choose love. Pero ngayon ha, I will choose career. Pero dati sobrang bobo ko talaga, Jervs. Dumating ako sa point na, alam mo yun, kahit wala na ako, as long bigay as... Bigay ka pa din ng pigay. Yes, I'm making that person happy. As long as nandyan lang siya, wag lang siyang mawala. Willing akong maubos, basta mapuno lang siya. Grabe. Diba? Grabe, parang ano nun, diba? And grabe, I think, and I think that is one of the worst things that happened to me. Hindi ka pala pwedeng magmahal ng iba at hindi ka pwedeng magbigay ng kahit ano sa iba kapag wala ka nun mismo sa sarili mo. Huwag mong hayaan na maubos yung sarili mo kasi kapag nawala siya, mawawala ka din. Gaya ng ginawa mo, sabi ni Skastakli, huwag mong gawin mundo yung dapat ay tao lang. Ayun. Pero sa mga first time naman or kapag sobrang in love tayo, we cannot invalidate their feelings naman na nagagawa natin. Diba? Oh. Ikaw, ba't mo ba ginawang mundo dati si Celine? Parang, napaano ka? Parang, hindi, bakit, ba dati, dati, bakit si ba nagmahal ka dati na ginawa mo siyang mundo? What are your thoughts that time? Siguro tingin ko I'm not matured enough to handle the love and I'm finding that pure love before. Eh kasi, feeling ko part of the life naman yun eh. Part ng life na pagdadaanan mo talaga yung ganun. Marami talaga nababaliw sa pag-ibig. Exactly. Diba? Sarap magmahal eh. Pero ikaw, nabaliw ka na ba sa pag-ibig? Oo naman. Totoo. To what extent? Baliw na baliw. To what extent? Umabot sa point na gusto kong tapusin yung ano. Nagkaroon ako ng suicidal thoughts. Uy, ano ah, sa lahat ng mga nakikinig dito, kung may mga bata man, please parental guidance is advice. But trigger warning to sa lahat. Of course, it's normal, especially if you are having existential crisis or mga brokenhearted kapag walang-wala ka. Sobrang parang hindi naman sa nino-normalize mo or romanticize mo, pero hindi talaga mawawala na parang, ano ba, meron pa ba akong purpose sa life na to? So, ganun. So, how did you stop it? Parang how did you stop yourself from doing it? Realization ko nung time na yon. Parang ang ginawa ko noon, na-embrace the pain eh. Alam mo yung binigyan ko yung sarili ko ng ano, siguro 2 weeks. Sige, magiinom ako. Papagodin ko yung sarili ko. Parang ganun, hanggang mailabas ko lang yung lahat. Kasi that time, I have no one on my side. Kumbaga, yung friends ko is lahat busy, lahat may work. Parang that time, siguro, ano to, parang way to ni Lord para I can see it for myself. Parang ganun. Parang way to ni Lord para mas ma-realize ko yun on myself. Kasi mahirap naman yung tanggap ka ng tanggap ng advice sa ibang tao. Tapos pagka wala na sila sa tabi mo, parang hindi rin hindi mo rin na-absorb. Actually, yan yung mga medyo baliw sa ating mga tao. Medyo mga tanga-tanga tayo dyan. At medyo, sorry for the term, pero medyo gago tayo sa side na yun. Kasi we keep on seeking for help. Yeah. Lagi tayo naghahanap ng advice, no, anong gagawin ko? Pero in reality, may sagot ka na eh. Diba? Gusto mo lang marinig kunwari yung validation. Now, kung hindi pala validation yung narinig mo, instead, against pala, at hindi mo naging kampi yung ano mo, yung friend mo na yun, hindi ka rin naman makikinig. Tapos, diba? Naranasan ko pa, meron akong kaibigan, nangihingi na advice sa akin. Ha? Like, nag-break na daw sila ng jowa niya. Hindi na daw niya babalikan. So, ito todo comfort ka naman, oh. Tapos, after 3 days, magugulat ka. Sweet-sweet na naman sa my day. Magka-holding hands na naman. O, hindi ko sinasabing ako yun, ah. Ang daming ganun, ah. Gusto lang kausap yun, di ba? Parang minsan sa sobrang sadness natin, kunwari naghahanap daw tayo ng advice, pero in reality, hindi. Kasi honestly, before we ask for advice, alam na natin yung alam sagot. Alam mo na yung sagot. Tsaka alam na natin kung ano yung gusto natin. It's just that validation is really the key for us. Feeling natin yun yung nakakapagpakumpleto sa atin. Where in fact, hindi. Kung ayaw mo ma-judge, ng, kaya madaming judger dyan. Kasi kung ayaw mo ma-judge ng tao, huwag ka din gumawa ng reason para ma-judge ka nila or mapag-usapan ka nila sa mga ganung bagay. Kasi instead na, ayoko na, natauhan na ako, talagang iba na, hindi naka-move on ako. Tapos biglang isang araw, nag-chat lang. Oh, diba? Tayo. Ang rupong eh. Diba? Ganun. Ganung mga bagay. May ilag-chat sa'yo, kumain ka na ba? Tapos ikaw naman, ikaw, kumain ka na ba? Diba? Parang ganun. Parang meron akong ikukwento ko sa Jers. Meron akong isang tropa ngayon.
yun, na parang pinapili siya ng love or career. Tapos ang pinili niya talaga love. Tapos itong tropa kong to, nababaliw na kasi sabi niya, ba't lagi niya akong pinipili? Kasi pag ako, pag siya daw yung tinanong, sorry to say, pero career talaga yung pipiliin niya. Kaso yung na-inlove sa kanya, love. If you were in that position, na ikaw, career yung pipiliin mo, pero siya, kahit sobrang okay ng career niya, pero kaya niyang talikuran lahat para sa'yo, how will you handle that situation? Kasi for me, sometimes love is a good thing. If you will use it as your a inspiration. Positive. Diba? As a positive. Like, kuwari, dalawa kayong mag-partner, pwede nyo naman i-reach yung goals nyo ng magkasama exactly. kayo. Exactly. Eh. Diba? Pero some of the people are really crazy about it. Na talagang napapabayaan na nila yung career nila. Pero siguro ang ma-advise ko lang sa kanila is actually, there is one video that came across my TikTok feed. So, napahinto ako. Pinanood ko yon and he is an old guy, like from States ata. At sinabi nung lalaki na yon, parang ano, nagbigay siya ng advice na don't go grocery shopping when you're hungry because you might grab the wrong things. Parang same in life, don't go into a relationship when you feel lonely because you might pick the wrong person. Tama. Parang ganun. Kasi sometimes, when you're desperate, you get what you want, but not what you need. Tama. Parang ganun eh. Alam mo, diba? Same goes with sobrang gutom na gutom tayo. Tapos parang bumibili tayo, feeling natin mauubos. Uy, gusto ko to, gusto ko to. Parang yung cravings mo, gusto mo. Feeling mo, mauubos mo siya. Kasi nga gutom ka. Pero pag naka-halfway ka nun, or kahit one-fourth lang nun, tapos busog ka na, sabi ko, shit, parang gusto ko tong kainin kanina, pero ngayon hindi na. Parang wala na, hindi mo na kailangan eh. Diba? Kaya dito pumapasok ng lahat ng sobra, nasa sayang. Ayun. Kasi nga, tsaka ang daming resources na nasasayang yung effort mo. Hmm. 'Di ba? Yung time mo, yung feeling mo na nag-crave ka doon, naging gusto mo siya pero in reality hindi. Kaya huwag kang mag-create ng temporary decisions para sa long term mo. Like career yun ni. It will either make you or break you. Tsaka mas okay para sa akin, mas magbigay ka ng sobra-sobra sa career kaysa sa pagmamahal. Bakit? Ganon for me. Kasi career, it will stay for you if you will make it stable. Mm-mm. Pero sa love, kahit magbigay ka ng sobra, minsan hindi nag-i-stay. Bakit ka ganyan? Diba? Tama, diba? Oo, tama. Actually, kung saan mo pa nga binibigay ng sobra-sobra, dun pa umaalis dun yung pa tao. Dun pa umaalis. Diba? Madalas, ganun. Tsaka nakakainis, bakit ganun? Pinili mo na nga siya over anything else, more than everything na meron ka. Pero still, para sa kanya, wala lang yun. Mm-hmm. Diba? Have you tried giving so much, pero para sa kanya, wala lang. Natatawa tuloy ako eh. Laging may isang taong ano ah. I tried. Tapos, what happened? Maraming taong hindi talaga sanay magpahalaga. Ganon. Maraming taong hindi talaga sanay magpahalaga. Yung kahit ibigay mo yung 100% effort mo, minsan pa nga, 101% eh. Oo. Diba? Tapos yung ibabalik sa'yo, 1% lang. Ganun, diba? Kaya sabi nila, iba-iba talaga ng ano, level of contentment yung tao. Kung para sa'yo, contento ka na sa binibigay mo kasi feeling mo you're giving so much. Para sa akin na binibigyan mo, hindi yun yung contentment sa akin kasi feeling ko you can give more. Or probably, alam mo, oo, tama, gusto lang ng landi. And probably, the reality about it, Jervs, is that binibigay mo yung sobra pero bakit niya ma-appreciate? It's because of one thing. Hindi ikaw yung gusto niya. Probably, hindi ikaw yung hinahanap sa buhay niya. Kaya kahit gaano mo pa kaubusin yung sarili mo for that one person, if you're not that one person who he or she is looking for, you will never be enough. Diba? Sad reality of life. Minsan, bawal din ang sobra, diba? Masama ang sobra eh. Diba? Kaya pag nagmahal ka, like 50%, ibigay mo. Pero yung just save something for you. Mm-mm. Basta pag nawala yung taong yon, may pangahawakan ka na, okay lang, diba? Mm-mm. May naiwan sa akin eh. Diba? Itong naiwan sa akin, I'm just gonna use this for myself. Mm-mm. Kasi, nagsa-self-love ako. Diba? Kasi, for me, career is included na yan eh. Parang kasama na yan sa self-love mo eh. Exactly. Diba? Yung career. Tama. Pero merong ganitong mga instances ha. Insert ko lang tong parang isang situation ha. Naniniwala ka ba dun sa sinasabi nila na kapag career ka naman daw ng career, diba? Dumadating ka sa point na parang wala nang love na dumadaan or dumadating sa'yo. May ganun kapag point, goal-oriented ka, diba? For example, pag bata tayo, laging sinasabi ng parents natin, mag-aral ka lang ng mag-aral para pag nakahanap ka ng magandang trabaho, eto, sila mismo ang maghahabol sa'yo. Ikaw ngayon na okay na yung career mo, may sabi mo, hahabulin nila ako. Parang, bakit alam mo yung wala ka ng gana, no? Parang feeling, nakuha ko na lahat eh. Parang naabot ko na lahat eh. Parang di ko na kailangan ng partner. Kasi, ang saya ko na eh. At saka kahit may career ka, hindi, meron ding point na pag may career ka, gustong-gusto mo magka-love life, bakit wala kang time or walang dumadating diba? Sa'yo? Diba paano yun? Ikaw ba ngayon, meron ka bang kalandian or nasa face ka na may kachat? Grabe yung ano. Wait lang. Hindi ko alam kung sasagutin ko. Pero right now, wala. Pero I'm open into like friendly date. Wait lang, when you say friendly date, is it landian or date to marry? Hindi. Hindi kami lang. Actually, hindi ko tinitingnan as landian eh. Parang kumari, nag-usap kami. Like, do you want to have some coffee outside? May gusto nun. Parang ganun. Parang do you want to have some coffee outside? Tapos after nun,
Minsan kasi gusto ko yung nakakamit ako ng iba't ibang tao. For me, the more people you know in your life, there is more learnings na na-absorb mo. Kasi ako, ginagawa ko kasing ano yung mga tao eh. Kuwari sa'yo, like, ginagawa kitang learning system. Oo, parang kasi yung experience mo, pwede ko yan magamit in the future. Diba? Pero ako, Lord, si Jervy po yun. Ako, Lord, sana naman pag may dumating sa akin, huwag nyo na gawing learning process ulit sa akin, ha? Willing na po ako sa ano last. Makakapagod kasi masaktan. Aminin mo yan, diba? Aminin mo yan sa mga ganyang bagay. Parang gugustuhin mo na parang Lord, siya na yung last. Diba? Aminin mo. Umabot ka sa point na ganun. Oo. Eh, ngayon, parang naiisip mo ba yung ganun hindi. Ngayon? Hindi. Parang, no, after nung hindi. After nung first ayan relationship ko, I was thinking that the next person that I will love again, sabi ko, shucks, gusto ko na yung last. Pero ngayon, na feeling ko lang ha, medyo umuusbong naman yung career ko and I'm having fun with what I'm doing right now. Parang feeling ko, I don't have time for ganun na mga bagay. Lalo na if you see that there is growth sa career mo, no? Diba? Exactly. Parang mas gusto mo na lang muna mag-focus sa career. Eto ha, fun fact, sabi ko sa mom ko, pwede ba anak na lang ibigay ko sa'yo? Pwede ba wag na lang akong magkaroon ng partner? Sakit lang sa ulo. Tapos nagalit yung mom ko. Sabi niya sa akin, eto, trigger warning ulit sa mga ano, patay-patay ka. Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, anak, pwede bang gawin mo yun pag patay na ako? Ayoko kitang iwan dito sa mundo na ikaw lang mag-isa. Ang hirap magpalaki ng anak, whether you like it or not. Sabi rin ni Sir John kanina sa amin, it's important na pag lumandi ka, alam mo yung magiging kapalit nun. Yung dapat ready ka sa resibo mo. Yung magiging OPEX mo. Kasi tinanong niya kami isa-isa, may mga anak sa amin. Sabi niya, for example, kay Pao, magkano ba yung OPEX mo sa anak mo? Tapos 25K daw, 20K. Tapos yung tinanong namin, ikaw Sir John, magkano yung OPEX mo, yung nagagastos mo na usual sa isang buwan? Dalawa lang yung anak niya, pero 500K daw kada buwan. Grabe. Yung mga anak niya. Kasi ganun na naman talaga, you landi responsibly. If you make landi to a person, tapos feeling mo, siya naman yung makakasama for the rest of your life. If you are having sex with that person as well, dapat ready ka sa consequence at dapat ready ka din sa mga responsibility. Oo, ganun. Tsaka, not just, I mean, you can give it all to that person. Pero tandaan mo, once na nagkaroon ka na ng anak, dapat ready ka din doon sa anak. Parang package yan eh, di ba? Exactly. Package yan eh. Parang ganun ka dapat ka ready. And for me, ganun talaga. Lalo ngayon, ang dami na kasing mga kabataan ngayon na like tumataas yung pregnancy rate natin, di ba? Ito I wanna know, di ba dahil career-oriented ka naman, since you are not in a relationship, alam naman natin na kahit even babae, pero mostly lalaki, meron talagang hinahanap like psychological needs. Alam mo na yun. Yeah. So, meron ka bang time sa ganun? Kahit mga one night stand lang or may kapupo. Hindi, open lang tayo. Kasi ito yung ano, ito yung parang POV naman ng someone na ano, sa career na sobrang okay sa career. Na walang love life. Parang kaya mo bang masurpass yung ilang taon, for example, na walang jowa tapos wala ka din kasi. Actually, naranasan ko yan like this past few months. Meron. Talagang gusto kong lumandi. Kasi puro ako trabaho eh. Like yung uuwi ka ng bahay, mag-isa ka. Alam mo yung parang naghahanap ka ng pahinga. Wow, anong parang klaseng ganun pahinga yan? Pero umabot ako sa point na ganun. Pero that time, sabi ko, di eh. Kasi pagka, like, kuwari, naghanap akong one night stand. Once na natikman ko ulit yan, alam mo yung parang pwedeng umano ulit eh. Like, linggo-linggo, parang gusto ko na. Parang ganun. Pero kasi, for me, parang ano, if you want to like lessen your addiction, baguhin mo muna yung mindset mo. Parang ganun. Dapat, kasi dapat disiplinado ka eh. And alam mo naman ang discipline is iba yan. Like kahit pagod ka, kung disiplinado ka, gagawin mo yan. Like kung kahit naanto ka, disiplinado ka, gagawin mo yan. Mm-mm. Parang ganun sa akin. And for me, yung mindset ko ngayon is pwedeng like coffee outside, pero like yung mga one night stand. Hindi parang, mo na cup of tea ngayon. Oo, hindi na. Before that, eh, talagang batak eh. Talagang batak dati. Na-excite si Ari. Ay, hindi ba? Kala ko na-excite ka. Kasi aminin natin o hindi. Pag nasanay ka kasi na may kaganon, parang hahanap-hanapin ang katawan hahanapin mo. Muna eh. Pero pag dumating ka kasi sa point na parang nasanay ka ding wala, parang sucks lang din. Kaya nakakatakot pumasok ulit. Because you don't know what will you feel the next few days. Reality. Nakakatakot pumasok ulit. Oo. Nakakatakot, nakakatawa na nakakahiyang reality of life. It's a psychological deed that everybody needs. Di ba? Parang lahat tayo dapat pumasok sa ganung bagay. So, ngayon, how do you handle yourself as someone na independent, strong independent man? Ayan, ang gusto ko mga tarot. Hindi yung mga, yung kanina eh. Siguro right now, yung parang, yung mindset ko talaga eh. Kasi, your mind is the greatest power you have para sa akin. Once your mind get messed up, dami na lahat, career, love, or else pinaka malala is yung sarili mo. Mawala ka, di ba? And for me right now, talagang focus sa career and ang iniisip ko talaga sa mindset ko, if you want a different outcome, don't do what the others are doing. Like, they are partying outside. Linggo-linggo inom. Kung gusto mo ng different outcome,
baguhin mo. Huwag mong gayahin yung ginagawa nila. Kasi magkaiba yung outcome nun eh. Ito ulit din sinabi ni Sir John kanina sa meet. Ang dami ko natutunan kay Sir John. Kudos, credits po sa inyo. Sabi niya na, parang ang point is, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Kasi ganun, diba? Kapag may winning mindset kasi yung team mo or yung kasama mo everyday, ang mindset mo din, magiging winning mindset din. Unlike kapag yung kasama mo puro tamad, puro umiinom, puro gulo-gulo. Mahawa ka eh. Mahawa ka. Kasi wala ka namang kakampi dun sa gusto mong mindset eh. Parang instead na maggumawa ka ng sarili mong way para lumihis, mapapagod ka kasi wala kang kasama. Tapos minsan, pagka tinanggihan mo pa, yung mga tropa mo, uy, si ano yung parang alam mo yung iinis-inisin ka pa. Parang ganun. And for me, if you want to be a winner, surround yourself with winners. Uh-oh. Parang ganun, di ba? Pero ngayon ba, do you think you are surrounded by winners? Ngayon? Feeling ko ngayon. Ito, ngayon, oo, ngayon, syempre. Diba? Pag ngayon, diba? Ngayon, winners. Ngayon pa lang winners eh, di ba? Ito, si Morenx. Pero in your life, I mean, kidding aside na nandito, syempre kami, we will always help you eh, all throughout. Pero yung nasa labas. Sa labas, as of now, not yet. Like 50-50. Mm-mm. 50% winners and 50%. Kasi minsan hindi ko talaga mapigilan yung sarili ko eh, like to go out with my friends before na alam kong medyo bad influence din talaga sa akin. Pag nakasanayan mo kasi na parang naging tropa mo din naman or nakasama mo before, it's really hard. Kahit ako naman, hindi ko naman sasabing malinis ako na puro mga content creators at mga ano lang, may mga pasaway din akong kaibigan. Diba ganyan? Pero I wanna know, how was it hard for you na mag-move on dun sa mga nangyari sa'yo after the breakup? Because, aminin natin o hindi, you trended. You've gone viral because of what happened to you. And how was it for you? Parang pinag-usapan ka ng tao, naging mahirap ba yun sa'yo? Na parang lahat, pag nakikita ka ng tao, parang ginujudge ka na agad dun sa mga vices mo dati. Paano ka nag-move forward? I remember the days. Actually, there is one thing that I remember. Lumabas ako nun, kasama friends ko. Like sa mall lang ah, biglang may sisigaw na, uy, si Jervy, magbato ka nga ng Red Horse Idol, yung ganun, naranasan ko yun eh. Dumating ka sa ganung Dumating point. Ako sa point na ganun. Anong like, naramdaman mo nun? Sobrang laki ng impact nung mga ginawa ko nung from the past hanggang sa umabot na sa point na ganun. Minsan may magpapapicture. Pagkatapos magpicture, akala ko fun eh. Biglang sasabihin, Idol, inom tayo Red Horse. Mga ganun, di ba? Di ba? Hindi ko ba na, ginagawa mo na lang ba siya kung tatawanan or na at some point parang, uy, hindi na ako yun. Parang that is the most hardest part in my side. Na even if people is telling bad things to you or bashing you, you have to be kind for them eh. Diba? Parang ano lang. Like, kunwari, sinabi, uy, Idol, inom tayo Red Horse. Tatawa lang ako. Sabi ko, sige, next time, message mo ko. Yung mga ganun lang. Pero deep diba? Inside, napektohan ka. Sabi nga nila, words can cut deeply. Tsaka talagang sila pa yung makakasugat sa'yo. Because the reality is, diba, hindi ka naman sabing na surround doon ng maraming tao. Mahirap talaga mag-isa. You don't know where to go, you don't know where to start. Lalo nang walang nagsasabi sa'yo, uy, Jervy, kaya mo yan, Jervy. Kasi that time, feeling mo, aminin natin na hindi, you feel alone that time because parang feeling mo ginajudge ka ng ibang tao. Kahit pa merong magsabi sa'yo sa chat na parang, uy, okay ka lang ba, kaya mo yan. I remember those days that I was one of the individual na nag-message sa'yo and I told you, uy, okay ka lang ba? Ah, oo. Naalala ko yun. Hindi pa ako THOC that time, di ba? Parang sabi ko, uy, are you okay? Okay ka lang ba? Tapos nung nakita kong okay ka na, parang nag-comment din ako sa yun, I'm happy that you are happy. Kasi it's really hard. Lalo na ako na naramdaman ko din, buti ka nga, parang may guts ka na ipakita sa buong mundo ko anong nararamdaman mo. Kasi marami sa atin, kahit ako, it's hard for me to be parang pessimistic kasi in-expect ng tao sa akin lagi na, uy, positive ka kasi madami kang advices. No man is an island. Oo, tapos for me, talagang mas mahirap ikip yung mga bagay na yun. So, talagang pumutok na ako nun kasi wala akong outlet. Kumbaga, I do have friends, pero alam mo yung parang may friends ka, pero alam mong pagkasama mo sila, alam mo na yung kakahinatnan, parang maano ka na naman ng mga bisyo, yung mga ganun. At that time, I was trying to cut off talaga na some of my friends na alam ko talagang hindi nakakabuti sa akin. And of course, I'm thankful for the bashers din naman talaga. Kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi ko mailalabas yung potential ko. Di ba? Instead of being down and self-pitying yourself, just use it as your fuel and pakita mo na talagang ano kaya ba, mo. Kaya mo. Yun yung pinakamagandang revenge sa lahat ng mga nang api sa'yo, sa lahat ng mga nang ba sa'yo. You bounce back stronger. Tsaka doon naman sa side na parang nahirapan kaya it's really hard to trust someone. Grabe, ang dami nating natutunan kay Jervy, guys. Pero before we are down to our final words, gusto kong malaman, what are the things that you've learned all throughout what happened to your life? Especially dun sa pinakabagsak mong moment. Para sa akin, sarili mo lang talaga yung mag-aangat sa'yo.
Ganun. Like, don't depend your happiness on someone. Because you and yourself, you have to find it yourself talaga. Ganun. And once na nakarating ka talaga sa punto ng buhay mo na bagsak na bagsak na bagsak na, isa lang talaga yung pwede mong lapitan. Yun si God sa taas. Si Jervy, yung isang way na parang hindi mo talaga kayang mag-isa. Kailangan mo talaga si God all the time. Kaya nga sabi nila, yes, don't make other people the center of your life. Instead, make God as your center, as the center of your life. Kahit may ka-relationship ka na, dapat siya pa rin yung center ng relationship. Alam mo, kahit dito sa podcast, hindi lang halatang religious ako, but I always tell to myself na this is for Lord alone. Hindi to para sa akin, hindi to para sa ibang tao, but sa kanya. Yes. Kasi nakikita ko kung gaano ka-progressive yung life pag siya talaga yung ginawa mo. So ito naman, ano yung message mo sa dalawang taong to? Unang tao, ito yung mga pumili ng career over love. Anong message mo sa kanila? At yung pangalawang tao, ito naman sila yung pumili ng love over career. Ayan, siguro sa career muna. For me, don't be pressured. Lalo na sa career. Kasi sometimes, hindi talaga umaayon sa atin yung tadhana. Like for me, before I was pursuing showbiz, pero hindi talaga nag-work sa akin. Like, don't be scared to try other things. Kasi the time that when you step outside the box, that is the time that you will grow. And of course, pag nag-grow ka, strive harder. Like, don't be satisfied on the place that you have right now. Mm-hmm. Parang ganun. Dapat everyday, nagle-level up ka. Dapat everyday, mag-isip ka ng mga gagawin mo para mas mapabilis yung progress mo. Tama. Now, sa love naman, for me, don't rush things, guys. Sa love. Like, based on my experience, dati, sa sobrang paghahabol ko sa love, hindi ko namamalayan. Unti-unti na pala ako nadudurog. First, you have to do is build yourself. Mm-mm. Don't chase girls, chase goals. Wow! Ayun, diba? Don't chase love, chase dreams. Diba? And I think, diba, isa kasi sa pinaka pwede mong iregalo sa sarili mo ay yung sarili mo lang din. Oh. So, make the most out of it. Igawin nyo yung sarili nyo to be the best version. Yes. Diba, huwag tayong magsisettle sa less. Meron ko ba mang continue doon sa message mo sa doon? Sa love? And, syempre, pagdating sa love, huwag mong gagawing mundo ang isang tao. Tumpak! Diba? 100%! Make your own world. Tama. At doon sa mundo mo na yon, ikaw yung panalo. Ikaw yung bida doon eh. At ikaw yung bida. At ikaw yung magkocontrol sa mundong mo. Mm-hmm. Yun ang gawin mo. Sabi nga sa Peter 5, verse 7, give all your worries and care to God for He cares about you. Kasi wala naman talaga siyang hinangad sa atin, kundi yung progress lang natin. So I hope you guys, hindi naman namin sinasabing mali yung pumili ng love or mali yung pumili ng car. It's really up to you how to handle things. Kasi nga, ikaw naman yung driver ng sariling buhay mo. Mm. So kung kaya mo, maswerte ka kung kaya mo both, di ba? Oo. Maswerte ka kung ikaw yung nabiyayaan ng time management, ng perfect na life plan para ma-manage yung career and goal mo. Pero kung ikaw yung kailangan mong mamili sa isa dahil you cannot control, you can't serve two masters at a time, then piliin mo muna kung saan mo feeling masasaya ka at mas magpo-progress ka. Because it's hard to enter something na hindi ka pa ready, di ba? Tsaka always remember guys, choose the right partner. Ikaw naman, anong message mo sa future Jervy? Kala ko future girlfriend. Hindi, pwede. Babalik ba dating tayo doon? Future Jervy na lang. Siguro para sa future Jervy, always remember that you are not alone. Because every time you are facing anxiety or depression and sadness, always remember, is in front, not behind you, in front of you, and telling you that you can do it. Grabe ka na anak, no? Grabe ka na anak, no? Oh, ito naman. Dahil nga sobrang alam naman namin na you're progressing right now, what can you say to the next girl that you will be falling in love with? For the next girl, right now, I'm building myself, and sana, the time na ma-meet na kita is, I hope, you don't break me anymore. Ba't naman ganun? Sana pag na-meet ko na yung future and the one ko, siguro, I want us to be goal-oriented talaga. Like, I want us to build our future together. And I know na dadating sa point na siguro magkakaroon kami ng trials, pero sana pagka dumating sa point ng ganun, pag-usapan namin. Alam mo, no? Parang ibang Jervy yung nakikita ko ngayon. And wala akong ibang masabi, kundi I'm so happy. And again, for those of you who are watching, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-spend ng time. Kasama, syempre, ako at si Jervy. And of course, Jervy, message mo sa lahat ng viewers yun natin. Yun, syempre, maraming salamat po sa mga viewers natin. Especially ito kay Morenx, no? For inviting me on her podcast. And alam niyo naman, ang palagi ko sinasabi, pag nag-e-sports kasi ako, always remember that mindset is what separates the best from the rest. Wow! Uy, pa-follow ka naman sa mga social media. Ayun guys, social media accounts, I do have a Facebook page, Jervy De Los Reyes, and of course sa IG, De Los Reyes Jervy_, and sa TikTok account ko, Jervy De Los Reyes 17.
Yan. Oh, before we end this podcast, I'd like to thank everybody, especially yung mga sponsors namin. Unang-unahin na natin ang pinaka-favorite ko, Home Sweet PH. Maraming salamat for providing us comfortable furnitures and of course, yung nagagamit talaga namin. Sa MW Cash, Thrive, Cosign, and Undox, maraming salamat. And of course, Jervy, thank you so much for being a big part of this segment. Promise ko sa'yo, aayain kita every month. Ayan. Na nandito. Or probably, hindi natin siya. Palaga ko dyan. Baka nga, ikaw pa yung magkaroon ng sariling podcast mo dito. Diba? Baka mamaya talunin mo pa tong podcast ko. Ah. Diba? Hindi po. Ang galing niya, diba? Kaya I believe in you. Nag-uumpisa ka pa lang at nag-uumpisa pa lang tunay na laban. And alam ko na mas madami ka pang pwedeng ma-achieve. Kaya naman maraming salamat guys and I hope you had fun. Thank you so much for watching. Huwag niyong kakalimutan ang ating next episode. Please help me reach my top 1 goals sa Spotify. I-search nyo lang sa Spotify more with Morenx. And once again, thank you for watching and see you on my next episode. Bye! Oh,